Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Uy! Monday na naman. Eto na naman tayo. Paulit-ulit. Uy, B, magpasalamat ka. Magpasalamat ka dahil buhay ka pa. Sabihin mo, thank you, Lord. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo at medyo paos. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. That's right. Kung naman yung trip mo, kung naman yung pinagdadaanan mo, saktong-sakto ka ng programa na natambayan, B. Oo, kung naghahanap ka ng kausap tungkol sa masarap. Masarap na ulam, masarap na higaan, masarap na kausap ngayong hapon. Well, saktong-sakto po ang programa ko. Usapang kasarapan! Siyempre, ako lang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip. That's right. Kung may problema ka man, wag lang pera. Pero kung may problema ka man sa iyong kasukasuan, sa iyong mga tagiliran, hindi po ako doktor. Ako lang po ay medyo nag-research lang ng very light, kaya pwede nyo akong makausap. Usapang health and fitness, Bakit? Bagong buhay ka na, Hintayin mo pang masuksukan ka ng dextrose bago ka magbago? Baka na. Anyway, kung may magtatanong man, bakit ganito yung boses ko, mas naging panglalaki, huwag mo nang itanong dahil masaya ako. Masaya kami buong Love Radio, Dahil we get to celebrate our 50th anniversary dyan sa may SM City, Sukat, Paranaque. Mabuhay ang lahat ng mga taga Paranaque. Mga ano tawag doon? Paranaqueños. Loko. Sila ay nag-celebrate ng kanilang 28th cityhood anniversary, ang kanilang Salambat Festival. Uy, grabe, nakakatuwa, Nakakatuwa lang isipin na nagsimula kami ng around 5 o'clock in the afternoon. Tapos kami, hindi man 5 ng madaling araw, ka. Natapos kami mga around 12 midnight. Kaya yung boses namin ganito, Boses ko ganito. At syempre, okay lang yun dahil we get to celebrate with them. Pero, isa sa mga pinaka nakita kong talagang, grabe ang effort nila to the highest level of all. Alam mo, ngayon ko lang na-realize, hindi talaga biro sumali sa mga patimpalak kagaya ng mga Salambat Festival. Kung nagagawi po kayo dyan sa may Paranaque, meron silang isinasagawa na dance competition, hip-hop dance competition, pati na rin yung kanilang mga traditional dance festival. Kung saan puspusan, talaga namang rakrakan, duguan ang kanilang mga naramdaman pagkatapos ng kanilang performance. At dito mo rin makikita talaga ang lakas ng kanilang endurance. What is endurance? Well, this is the most important part of yourself. Dapat ito yung mga bagay na natututunan mo ngayon pa lang. Tama, 40 ka na, hindi mo pa alam yung endurance. Anyway, mamaya mag-usap tayo. Usapang kalakasan para naman habang tumatagal, mas umahaba ang buhay mo. Di ba? Yun lang naman yung basic. At syempre, ako may babalik maya-maya. Magmumugmug lang ako ng turmeric. At ikaw, pwede ka rin magmugmog kung medyo may tinga-tinga. O di naman kaya na inom ng tubig, wag na muna mag-soft drinks. Nakakamatay. Anyway, here's another feel-good music ngayong Feel Good Monday.
Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number